Maliban sa fresh garlic, lagyan rin natin ng granule na garlic. Yan. Garlic granules. Mas maraming garlic kasi mas malasa yan. Eh, iluto lang natin sa butter. Sandali lang yan. Paborito rin kasi ni Darling yan. Iluto ko lang sa butter. Langoustine. Okay. Lagyan natin ng oil para hindi masunog yung butter. Garlic. Garlic yan, nilagay natin. Lagay na rin natin ang onion. Caramelize lang natin yung onion. Add pa natin ang butter para mas maraming butter, mas malasa. Ayan na siya, yung niluluto natin, butter. Ihulog ko na to. Ihulog na natin itong langoustines. Ayan o. Ayan. Sinusundan na ng kon eh. Sinusundan na ng mga langaw. Daan natin ang apoy. Ganyan lang ang pagluto niya. Pag steam style lang. Add more granules, garlic, Niluluto ko lang siya sa butter, mga igan, mga guys. Ayan. Look at that. Lagyan natin siya ng fish sauce. Nang medyo umaatikabo. Dapat siya matakpan kasi para maluto siya. Pero lagyan ko muna siya ng patis. Lagyan niluluto natin. Not exciting. Pero
Paborito kasi ni Darling to. Alam nyo, ito, kung titignan nyo, akala nyo hindi malaman. Malaman po siya. Another paper. Seasoning. Yan lang ang magpapaano nyan alat. Then, lagyan natin ng pisos. Patis. Ito lang ang parang pinakasabaw niya. Ayan na siya. Halo natin. Ayan o. Patis. Hindi ko alam kung ito ba yung tinatawag nilang alupihang dagat o iba pa rin ito. Ano yun lang natin yung pinaka-sauce niya kasi ayan yung pinaka-sauce niya. Oh. Hininaan ko kasi apoy para ngayon parang istimin na natin siya. Bango niya. Balik na rin natin para maluto yung kabilang side. Parang nagluto lang sa kanya, mga lakay. Yung ano niya lang, juicy niya lang, yung juice niya lang, sarili niyang juice. Hindi ko siya tinubigan. Tapos nilagyan ko lang ng patis, yun lang. Wala, hindi natin makuha yung sabaw niya para grabe ang lasa. Yan na, hanguin ko na. Yan na yung langustin natin. Langustins. Cover it. Steam pa natin. Then, okay na yan. We're just waiting for right time.
Okay. Tapos may inoven din ako niyan. Yung courgette natin. Croquettes made of potato, something like that. Yan na. Okay. At magluto rin ako mamaya ng ano, yung tilapia fillet. Mag-fry ako. Ito na nga pala yung niluto. Langoustine. I think this one is ready already. One more baliktad, then okay na. Oh. Off din kasi si ano, off din kasi si Darling. Kaya nagluluto ako ng mabilisan na ano, mabilisan na hapunan. Ayan siya. Mabilisan yan. Ano lang, pansit canton, pansit Mickey. Yan lang. Pero madali para ano. Gawin natin ng gulay. Bilisan lang yan. Takpan natin para maluto na. Siyatong nilakay, siyatong. Bilisan lang yan. Kakain na tayo agad. Parang sa short order lang ba sa restaurant. Nilakasan ko na ng apoy. Siya. Kita nyo? Lagyan natin ng kunting kwan kasi para siksikin ng yan lang, kunti lang. Ganyan lang na konti. Tignan lang natin at ilalagay ko na yung pansit. Yung Miggy. Gusto kong lutuin yung gulay. Ayaw ko naman masyadong crunchy. Gusto ko lang lutuin yung gulay. Tama lang siya, tama lang. Lagayin natin yun.
Pwede tayo magbigay sa kapitbahay. Kung sinong available sa kanila. Then, ilagay natin ang celery. Pinundan, saan natin nakikita itong labanan na ganito, no? Training center ba? Yan lang, luto na yan pagkatapos. Kainaan natin ang apoy. Then, ilagay natin ang another seasoning. Ayan na. Short order lang po. At gutom na yung gutom na yung mga gutom na yung umorder. Kinakalampag na yung lamesa. Sandali po! Sandali! Actually, luto na rin. I've said this a million times. You're no good for me. I should say goodbye, but your voice is my lullaby, and your kisses are something I can't deny. Is it right? Is it wrong? I don't care. It feels way too good. Is it right? Is it wrong? Your lips heal me when I feel blue. Got more shiny oil. Noodles is Days I say you're the one I hate, serve na po natin. but I-serve na. I wake up in your bed again. Serve na natin. Some One more days seasoning. I say I will run away, but it's all a lie, 'cause I always stay. It's all a lie, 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 I always stay. Ito na po. Serve ito. Is it right? Is it wrong? Yan, ito na yan. I don't care. It feels way too